Hey, what's up guys? Um, for today's video, um, i-share -share ko sa inyo kung ano nga ba yung mga dapat yung malaman kapag gusto nyo mag-start ng pag-vlog. Disclaimer lang guys, based sa mga naging experience ko, um, gusto ko lang din i-share sa inyo kung ano nga ba yung mga naging struggle ko sa pag-vlog and then ano nga ba yung mga dapat um, ihanda kapag mag-vlog ka since maraming nag-message -me sa akin na, Sir, ano ba ang mga tips na pwede mong ibigay sa amin kasi gusto namin subukan yung pag-vlog. So, ayun na, wag na natin patagalin. So, isa-summarize ko na lang yung mga kailangan yung um, tandaan at ihanda kapag mag-vlog na kayo. 2000 years later. First thing na dapat natin tandaan is dapat mag-create muna tayo ng YouTube channel. And then sabihin natin nakagawa ka na ng YouTube channel, second step natin na dapat tandaan is, si YouTube kasi may requirements yan. Hindi siya basta-basta nakikita ka after mo ma-post yung video mo or yung vlog mo. So, si YouTube is may requirements na 1,000 subscribers. At the same time, requirement niya din is 4,000 watch hours sa account mo. Sabihin natin na may sampu kang subscribers and then may video ka na 10 minutes lahat sila nanood hindi iniskip hindi pinas forward yung video mo so ang total nun is 1 hour and 40 minutes kung ilalas mo siya sa 4,000 subscribers ay na yung watch hours mo so meron naman tayong tracker dyan na application youtube tracker kung saan nakikita yung total minutes na nanonood na sa channel mo So, ayun yung second step natin, yung requirements. So, number three, since meron na tayong YouTube channel, nakapag-rate na tayo ng YouTube channel, meron na rin tayong, um, alam na rin natin na may dapat pala ma-achieve muna natin yung 1,000 and then 4,000 watch hours sa requirements ni YouTube. Third thing, ano nga ba yung dapat kong ihanda? So, dapat meron kang editor, software or mobile editor sa cellphone mo. I suggest, since nagsisimula pa lang naman tayong mag-vlog, um, ang gawin na lang natin is mag-install ng, ng editor. Meron tayong um, power directory or yung kine or kind master na tinatawag. So, ang ginagamit ko, doon sa nagtanong sa akin, ano nga ba yung ginagamit kong YouTube uh, video editor? Ang ginagamit kong video editor is yung power directory. Kasi mas, ano siya, clear yung mga tools niya, compare sa Kine or KineMaster na medyo complicated. Pero, depende yun sa'yo kung ano yung mas prepared mo na gamitin. Pero ako, power directory yung ginagamit ko. So, free naman siya sa sa Play Store. Pero, kailangan mo din take note na kapag gagawa ka ng video, might as well na walang watermarks. No? So, ang advice ko sa'yo kapag mag install ka ng application, punta ka sa Google or sa acmaster.com. So, doon ko siya in-install ng walang watermarks. Siguro meron naman mga tutorial dyan sa YouTube kung ano nga ba yung paano mag-install. I think I, ad uh, may as well na panoorin niyo na lang yung video sa YouTube sa mga tutorial kung paano nga ba mag-install ng um, Power Directory or KineMaster na walang watermarks. So ayun. I suggest din na kapag since simula pa lang naman na uh, nag-start pa lang tayo mag-vlog, maganda yung um, meron tayong editor sa phone kasi Um, convenient siya kahit nasan ka pwede kang mag-edit right after mo mag um, mag-shoot ng vlog mo, pwede mo na din siyang i-edit right away. Wow! Unlike sa computer, kapag may computer, kaya kailangan mo munang umuwi. At the same time, um, So, ayun, in short, in total, um, napaka-convenient talaga kapag may mobile application ka na editor sa phone mo. Wow! So, pang-apat na dapat natin i-consider is internet connection. So guys, ako kapag ako nag-upload ng video ko, like mga 15 minutes, depende yun sa connection mo. Kapag wifi yung gamit ko, mabilis lang siya like around um, 20 minutes na upload ko na yung video. And then, kapag sa phone naman, sa data, data um, connection mo, minsan madalas talaga ang tagal kong mag-upload ng video. Depende sa quality ng video mo, kung gaano kabigat, kung 2GB. Siyempre, mas mabigat yung mas matagal yung i-upload sa YouTube. or mas maganda pa rin talaga na may Wi-Fi connection tayo or strong Wi-Fi connection or data connection tayo kapag mag-upload tayo ng video kasi para mas mabilis yung pasok ng video natin sa YouTube channel natin. Ay uh, yung panglima naman na advice ko na pwede nating i-prepare kapag magsisimula tayo ng vlog is yung effects. Pag sinabing effects, meron tayong tinatawag na mga sounds effects, mga visual effects. Lahat ng iyan, or mga chroma effect, lahat ng yan nakakatulong sa pagpapaganda or pagbibigay buhay ng video natin or ng vlog natin. Wow! ko sa inyo guys, kapag mag-upload tayo ng mga effects, Ampun, um, pwede kayo mag-install sa mag pwede kayo mag-install ng SnapTube. Once na may SnapTube na kayo from there, ma um, uh, makakapag-install na kayo ng mga music, sound effects, videos, chroma effects. So, kagaya nitong mga to. ayan Ito. Ito pa. And then, ito pa. So, ayan, guys. Sa tingin ko, based sa experience ko, um, ayun yung sa tingin ko, dapat nyo muna malaman yung requirements ni YouTube. Ah, uh, yung dapat makapag-create kayo ng, ng... So, dapat makapag-create kayo ng YouTube channel. Pangalawa, yung requirements na 1,000 subscribers and then um, 4,000 watch hours. Pangatlo is yung mobile editor. Magandang gamitin natin is KineMaster or Power Directory. Depende sa iyo kung ano yung prepared mong gamitin or kung saan ka mas sanay. Basta ang advice ko is walang watermarks na siyang ma-download sa AC Master. And the uh, apat is internet connection. Dapat strong internet connection dapat yung meron tayo or else matatagal na tayo mag-upload ng videos. So, ayun. Pwede din naman na ano um data connection lang as long as strong yung signal sa bahay nyo. Panglima is yung effects. Pwede tayong mag-download ng SnapTube and then doon tayo mag-install ng mga videos, music, effects, sound effects, background music or kung ano-ano man na gusto nyong i- mga elements na ilagay sa videos nyo. So, since meron na tayong 5, lastly, na I think isang mahalagang part na ng pagbablog natin is yung storage ng ating mga videos, mga files. So, malaking tulong yun guys, kagaya nito. So, meron ako dito guys na Seagate, um, Seagate hard drive 1.5 terabyte or sabi natin 1,500 gig na kung saan dito ko in, um, dito nakasave yung mga videos ko, yung mga documentation, yung mga um, occasional pictures and then occasional videos, vlogs, kung ano anong mang files na dito lahat. Kaya importante na meron tayong storage na mapagsesavean ng mga um, files natin. Kasi kung mag-vlog ka, isa to sa requirement na dapat meron ka yung storage. Kasi kung mag tayo araw-araw, malaking files yun. Sabihin natin meron tayong um, five, um, 3 gig of videos ng vlog mo sa isang araw. So, kung may 3 gig of videos na, ka sa isang araw, may tasbel well na bumili ka ng um, nitong hard drive. Wow. Nitong hard drive na to. So, malaking tulong to para mapagsaban ng mga files. Wow. And then, ayun, papala hindi dapat binubura. Depende sa'yo, pero for me, hindi dapat binubura yung mga... For example, nakapag-edit ka ng na video today, na-compile mo na siya, na-compress mo na, na-upload mo na sa YouTube, and then right after mo ma-upload sa YouTube, yung mga raw files, i-delete -de mo na lang hindi ganon kasi dapat nakasave kit pa rin siya sa hard drive mo or sa storage mo kung may computer ka sa computer kung may laptop ka sa laptop pero sa akin dito ko si. pa and then ito naman yung tips ko guys yung paggamit ng mga music, yung mga popular music, like say for example, yung mga kanta ni Justin Bieber, dapat hindi tayo basta-basta nagda-download ng music and then ipapasok natin sa video natin as background music natin or so hindi dapat ganoon kasi possible once na kumopya tayo mag insert tayo ng popular music or kilalang music sa video natin malaki yung chances na makapirate ka automatic madedetect oh, ka ni youtube no. and, so meron naman tayo mga music dyan na no copyright na mga background music or mga sound effects so search ka na lang sa YouTube kung ano yung nga ba yung mga kanta na walang copyright issue. And then, ayun, ayun yung tips ko sa inyo. Maging mindful kayo sa paglalagay ng mga music nyo sa videos nyo. Kasi maraming times na ako na na-copyright and then ang ginagawa ko na lang, dinidelete ko na lang yung videos. And then, ina-upload ko na naman ng panibago. At the same time, ina-edit ko pa pala. Kasi once na ma-edit mo yung videos, ay once na may copyright music ka, eh, kailangan mong i-edit uli yung videos mo. So, ayun, medyo hassle sa part ko. Kaya, kap make sure lang kapag mag-install ka, ah, mag-upload ka ng videos is original content or kung mayroon mga elements dyan is dapat hindi copyright yung mga files mo. So, ayun nga guys, um, I think, um, na-share ko na sa inyo kung ano nga ba yung mga dapat nating paghandaan, i-prepare, or dapat natin malaman kapag mag create tayo ng YouTube channel channel natin. So kung sa tingin niyo nakatulong itong video na to, uh, wag natin kalimutan na mag-subscribe and then share na rin natin tong video na to para kahit papaano may ma-share um, ma natin yung ideas sa pag vlog So So, ayun lang guys. Um, so, thank you and keep safe guys. God bless.